Ah. Jeepney driver daw siya. Ano na ibigay mo? Meron ba tayo na ibigay? Binigyan ko na yung malaking discount. Ano binigay mong discount? Sabi nga kasi napanood daw niya. Discount na yung mga driver. Dinumog ka. Sabi ko na, nalaman at nalaman yun, dudumugin ka. Yan ang magiging labanan. Yung driver. Nung wala na yung 90 pesos. Wala na, kahapon lang yung na-discount eh. Meron din kanina talaga. Meron pala kanina si Boss Maeng 90 pesos. Ayan oh. Ayan oh, loba. Tapos mga isdang Ikaw, sandalan po. ikaw. At isdang tap-tap. Magkano loba? Yun ang mga ano natin dito, no? Yan po ay press na press po ninyo mabibili dito sa pwestuhan ni B2. Yan po ay tupukan 100 pesos at 130 sa mga good morning, shout out 130 at mga bagos po natin malalaki 200 po ang per kilo, no? Yan 250 per kilo na mga sit natin. Galunggong 80 pesos. So napakamura na mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. 30 pang inihaw na tamban. Ayan, mga presyohan na mga galunggong 100 ang kilo, 120 sa mga isdang matambaka at alumahan ay ganun din po sa mga presyohan. 100 pesos mga bisugo. Ganyan po yung mga tumpukan na yun yung mabibili at 150 sa mga per kilo. 160 sa mga pusit, ballpen o Sputnik na kung tawagin natin yan sa mga ganyang klaseng pusit. Alright, so dito naman yung mga tilapia natin, no? Tilapia natin dito ay 100 pesos sa mga tumpukan. 100 na lang ang kilo. Yan po yung presyo ng mga tuna panga natin na masarap sa ihaw, no? Timplahan nyo lang po ng kalamansi, asukal na pula, naging yung chili at toyo at sabay ihaw, no? 100 pesos lang ang per kilo ng tuna panga dito sa Malabon Fish Market. At mga tupukan din to. Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market at tayo po ay nandirito upang mag-update sa kanilang mga latag. Boss Lando Explorer, so shout out sa iyo, good morning, good morning. Nandito tayo kay Boss Maeng. Kay Boy Bangus. So, tayo ay mag-iikot at mag-update po dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. At ang mga presyuhan ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus na latagan na bentahan dito, ang presyuhan ay kada piraso. So dito ang presyuhan ay 50 pesos. At meron din pong 130. 120. So ayan po yung mga latagyan ng mga bangus na bentahan po dito, no? Ang gaganda ng mga bangus niya ngayon dito sa Malabon Fish Market. At napakamura pa rin ng mga presyuhan ng kanyang mga binibenta sa Malabon. Pumisa hindi dito kanina. Jeepney driver daw siya. Ano na ibigay mo? Meron ba tayo na ibigay? Binigyan ko na yung malaking discount. Ano binigay mong discount? Sabi nga kasi napanood daw niya. Discount na yung mga driver. Dinumog ka. Sabi ko na, nalaman at nalaman yun, dudumugin ka. Yan ang magiging labanan. Yung driver. Nung wala na yung 90 pesos. Wala na, kahapon lang yung na-discount eh. Meron din kanina talaga. Meron pala kanina si Boss Maeng 90 pesos. Ayan oh. Ito po yung 50 pesos, no, na latag dito sa latagan ni Boss Maeng ng kanyang bangus na inyo pong mabibili. So wala pa rin si Boy Tilapia at si Boy Putik, no? So dito tayo kay Moy Moy. So ito yung mga presyo ng tilapia niya sa kanyang latagan. 100 pesos, 90 pesos na per kilo. Medyo sumobra tayo ng 10 piso. 90 pesos lamang po yung per kilo, no?
ng latag ni Moy Moy ng Tilapia Batangas na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo Moy Moy. Yan po ay 180 naman dito sa mga isdang gulyasan. So mura-mura mga latagan. Good morning. Wala ka naman sa pwesto mo ha. So yan po yung mga latagan dito sa halagang 20 pesos. At mga talong na magaganda. At sayote po natin ang tumpukan ay 40 pesos. Oh, 50 lang. O 50 pesos na pala yung talong natin dito sa Malabon. No? Murang-mura na. 50 pesos. Mga talong na pampatirik. Pampatirik sa pagpinirito. Yan po no, 50 pesos. Sa mga prutas na 3 pieces sa mga peras, 100 pesos po ang mga pongkan po natin. So yan po yung mga presyo no, na mga latag po dito ng prutas sa Malabon Fish Market. At dito po yung manggang hinog po natin ay 80 pesos yung mga kilo. 130 sa mga milon po natin. At meron po 150 isang peraso. So yan po yung mga ina-update natin sa mga latagan. At ang mga sili po natin 10 pesos po yung mga tumpukan po dito. Ganyang kadami no. So mura po ang mga sili na mga bentahan po nila rito. So ito yung mga masasarap na mga latagan dito. Nagpapalamig kayo mag-asawa. Ayan o, loba. Tapos mga isdang Ay, kaong sandalan po. bikaw. At isdang sapsap. Magkano loba? Yun ang mga ano natin dito, no? Yan po ay press na press po ninyo mabibili dito sa pwestuhan ni B2 sa Malabon. At ang magaganda natin mga tahong talaba na ganun pa rin po ang mga lataga, no? 100 pesos kada takal. Huwag ka na. So yun pa rin ang ating mga na-update. Tuloy pa tayo sa mga latagan nila dito na bentahan. So dito may mga latag po ng cream dory, ulo at katawan at mga espada. Magkano na kilo ngayon? 160 po ang per kilo, no? Cream dory. Ta ulo, tandaan po, yan po yung presyo. At ang mga pusit natin dito ay 200 pesos ang mga per kilo. Salamat natin yun. 100 pesos no, na mga per kilo. At may mga tumpukan din po. Ayan, mga 50 pesos na tumpukan ng galunggong. Parang ilang araw kang wala. Parang umuwi ka daw. Oo, sabi nga sa akin nung nag-vlog ako dito eh. Ang sabi, yan po ito po kan 100 pesos at 130 sa mga Boss Lando, shoutout. good morning, shout out 130 at mga bagos po natin malalaki 200 po ang per kilo, no? Yung masarap po, yan ang masarap ng ulo ng pink salmon head. Sa ganyan magkano kilo? 180 ang per kilo, no? Kay Ricky, salamat ha, thank you. At ito pa yung mga latag nilang gulyasan, no? Gulyasan at mga latag pa ng yellowfin tuna. Ayan, pusit kalawang. Tapos ang hipon ni JC ay 250. Ayan boss, 250 lang yan boss. Ayan, yan ang mga latagan po rito na ating ina-update sa Malabon. Sarap pusit kalawang sa adobo, no? Dito yung mga pusit 250. Sobrang mura na ng mga pusit ngayon na latagan sa Malabon. Tahong 50 pesos ang kilo. Yan, 250 per kilo ng mga pusit natin. Galunggong 80 pesos.
So napakamura na mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. Biglang baba na ang mga latag nila, no? So mga tilapia pa rin na tinumpok sa halagang 100 pesos tumpukan. Good morning, shout out po. Good morning. So ayan po, no? 80 pesos yung per kilo at tumpukan ay 100 pesos. Magkano ngayon hipon mo? 240 lang, Boss Lando. So bagsak presyo na yung mga hipon, 240 per kilo. Salamat. At dito yung mga tamban natin, no? 130 pang inihaw na tamban. Ayan, 250 ang mga kilo, no, ng mga pusit natin dito. 70 pesos kilo naman po sa mga galunggong. 100 pesos kilo ng mga tilapiyang Batangas. So mura na mga latagan at presyohan ng mga mabibili dito sa Malabon Fish Market. Tapos ito pa, bumaba. 240 na, 240 na lang. 50, 240 na lang. Pinapaubos. Isang kilo? Opo. Tingnan ko nga isang kilo. 1 kilo. So yan po, tinumpok na sa halagang 100 pesos po ba yan mga tilapia? Agenda. Yan mga tilapiang Batangas na tumpukan at 100 pesos na mabisa ang latag ni Aaron. Ayan. Ayan na mag-ulam ni Ate Sandra ng mga tilapia. Gusto niya naman ulamin ngayon mga galunggong. Galunggong. Dahil murang-mura mga presyo, 100 pesos. Iyan! Walang barya dyan! Tanghali na naman tayo. No choice eh. Ayan, 100 pesos na per kilo. Salamat! May tulina, napipicturan. Ilagay mo na lang. Ayan o, mga latagan po dito. Natumpukan, 50 pesos. So sa mga mahilig at gusto makamenos, ay meron po kayo dito mabibili, no? Ng mga tumpukan 50 pesos na mga galunggong. So hindi porket butas po yung tiyan ng isang galunggong ay hindi na po sariwa yan. Sariwa po yan na anuhan na po na daganan. Kaya yung mga tiyan kasi ng mga galunggong ay medyo manipis talaga yan. Kaya mabilis mabutas ang tiyan. So dito 80 pesos per kilo tilapiyang Batangas. So tumpukan po natin, ayan. Tumpukan ng tilapiyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Kilo 100 pesos. Okay, Boss Lando. Nasaan na ito yan mo? Wala. Wala. Patay. So shoutout sa'yo, Genggeng! Ngayon, shoutout sa'yo. Good morning, Genggeng. Nandito ka ngayon sa pwestuhan mo, ha? Hindi ka naglalaro. So, magtitinda ka. Ang dami naman ng ipon ni Genggeng, oh. Ang dami na ako likbat na barya si Genggeng. Meron na naman siyang panglaro. So, shoutout sa'yo, Genggeng. Isa pa, Genggeng. Shoutout. Good morning. Good morning. So, ito na yung mga presyohan ng mga galunggong. 100 ang kilo, 120 sa mga isdang matambaka. At alumahan ay ganun din po sa mga presyohan. At ang ating turay o tamban, 100 pesos po yung mga tumpukan. At dito rin po ay 100 pesos sa mga lakas po ng mga galunggong. Sa'yo rin to, Boss Edmond. Mga ano, ito. Ayan, no? Murang-mura ang mga per kilohan. At tumpukan, no? Kaya 100 pesos mga bisugo. Ganyan po yung mga tumpukan na yun yung mabibili. At 150 sa mga per kilo. So, 260 kilo ng hipon. So, mababa na yung mga presyo ng mga hipon, no? Dito sa Malabon Fish Market. So, shout out. Good morning. Alright. So, ayan po yung mga presyohan dito.
160 sa mga pusit, ballpen. O Sputnik. Na kung tawagin natin yan sa mga ganyang klaseng pusit. 200 kilo sa mga bangus. 100 sa mga nakabalot na mga pangbagoong. So dito mga tumpukan na yan. So shoutout sa'yo, shoutout sa mga kamag-anak ko sa Canada ha. Yun. So magkano yung magagandang mga kilo dito ng mga galunggong? 60 lang ang kilo. Ayan, 60. Magkano? 60 lang, boss 60 yung per kilo. Shoutout dyan sa mga kamag-anak ko dyan sa Canada. Ayun oh, dito murang-mura. Inulit lang natin. Shoutout sa mga kamag-anak natin dyan sa Canada. Kamag-anak niya pala. Pati ako nakisali na. So shoutout ha. Good morning sa inyong lahat dyan. At sa mga OFW natin na naghahanap buhay pa sa ibang bansa. So yun po yung mga in-update natin. Mga tumpukan ay 100 pesos dito sa Malabon Fish Alam Market. ko, hintayin pa si Buri kay ganyan. Sabi ko, una na ako. Hintayin ba yan? Hintayin ka daw yan? So 100 pesos tumpukan ng mga pusit, kalawang dito sa nataga ni Don Ramon. Dito 100 pesos tumpok ng mga isdang galunggong. Dito kay Boss Jeff Malil. Shout out sa'yo. Bagal eh. Bitbitin mo na yan, boss. Ayun pala. Kaya mo yan. Alright, so dito naman yung mga tilapia natin, no? Tilapia natin dito ay 100 pesos sa mga tumpukan ni Boss Jeff. At ang mga galunggong ay 100 pesos tumpukan din po, no? So dito tayo kay Paring Brian. Paring Brian, update ko lang magkano presyo ng mga hipon mo. 240, bigay na. 240 bigay na. Pwede na to sa bentahan dito sa Malabon Fish Market. Parang nag-e-enjoy sila pareha. Ilang araw ko na din nakita si Paring Agustin. Oo nga eh. Nag-streaming yata kahapon eh. Kanina, ilan yung mga kanina Kasobrahan. Yeah, pre, thank you. So, tumpukan din po ng mga tilapia, no? So, dito naman tayo sa kabilang side sa mga bentahan pa ng mga latag na ating makikita. So, eto yan. Mga bentahan din ng mga galunggong. So, ganitong karami yung mga galunggong na bentahan nila. Magkano ang presyo? 100 pesos, napakarami, oh. Malalaki pa yan. Ayun, malalaki mga galunggong, 100 pesos. Eh, sa mga panga. Ito, sa tao. Sa panga, tuna. Dito, magkano presyo ngayon? 100 na lang ang kilo. Yan po yung presyo ng mga tuna panga natin na masarap sa ihaw, no? Timplahan nyo lang po ng kalamansi, asukal na pula, lagyan yung sili at toyo. At sabay ihaw, no? 100 pesos lang ang per kilo ng tuna panga dito sa Malabon Fish Market. At mga tumpukan din to. Yung laki ng tilapia, no? So yun po yung mga presyo, 100 pesos. Mga tumpukan din mga tilapia ang Batangas. Boss, mga boto, walang butas. Tapos, tumpukan ng mga tulingan. Good morning. Magkano ang presyo? 100 pesos? 100 na lang tumpukan. 100 pesos tumpukan ng mga isdang tulingan. Walang butas. Walang butas. Nabili na ito. Yan, oh. Tulingan na napakamura na po ninyong mabibili. Sarap sa gataan ito. Gatong kalalaki lang ng mga tulingan. Ito kalaki, sinasaing. Oo. Ayun, oh. 100 pesos tumpukan. Salamat, thank you ha. So, yun po yung ating update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan. So, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman ang mga presyo pa rin dito ay bagsak presyo sa kanilang mga latagan. So, shout out sa mga OFW natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga taga-Canada na lagi rin sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat.
At sa mga masugid natin taga-suporta at manonood na laging sumusubaybay, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.